everybody! Welcome back to my YouTube channel. It's me again, Diaries. For today's diaries ng aking buhay guys, ay magluluto ako ng puto maya. Puto maya ang aking lulutuin ngayon dahil espesyal na araw ito para sa akin. Kaya lulutuin ko ang gusto kong kainin. Let's go guys! Samahan niyo ako sa aking pagluluto.
ready na ang ating sikwati guys. Masarap ang ating sikwati lalo na ngayon na maulan-ulan na ang panahon. So ayan, kain na tayo guys. At habang ako'y kumakain ay pag-usapan natin yung aking 65th birthday. Kung bakit 65th birthday na ako. Kaya 65 na ang aking edad ngayon guys ay dahil dalawa ang aking birthday. So, pinanganak talaga ako ng June 5. Tapos, ang nakalagay sa birth certificate ko ay July 5. So, ang ginagamit ko simula pagpanganak ko hanggang ako ay makagraduate ng 4th year ay June 5 talaga kasi yun talaga ang ano nila mama, yun talaga ang alam nila kasi syempre si mama naman yung nanganak sa akin kaya yun yung date na sinicelebrate nila tuwing birthday ko. Pero tuwing birthday ko naman guys, di ko naman na na may handa ako. Sanay naman ako na walang handa. Sa totoo nga lang nagkaroon ako ng cake ay 26th birthday ko na ako nakaranas na magkaroon ng cake pag birthday. So ayun guys, simula naman na nagkatrabaho ako. Ang sinunod ko naman ay July 5 dahil yun ang nakalagay sa aking birth certificate. Kailangan ko sundin yun dahil nung nagtrabaho ako, 11 years ako nagtrabaho sa pawn shop, binibigyan kami ng birthday gift ng aming boss tuwing birthday namin. Kaya sineselebrate ko ang July 5 noong nagkatrabaho na ako. So ayun lang guys. Salamat!